Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Ubusan tayo ng abilidad dito ah. Yung ground napapasukan ng live. Actual test tayo ha. Binunot ko ng lahat. Nakabunot na. Halos lahat ng sensor binunot ko na. Map sensor, body throttle, lahat na ng sensor binunot ko na. Nagbunot din tayo dito sa sa integrated relay. So tingnan nyo ha, anong trouble. Toyota Fortuner 2005 model. Ka-overhaul lang, hindi na nila mapaandar kasi nagloko na daw din ito, kaya nag-advise sila pa overhaul. So ngayon kukuha tayo yan. Yan body ground yan. Yung kulay na yan is body ground yan. Oh, same yan dito papuntang module. Binaklas po muna natin yung motor box at saka yung mga module. So ito mo nangyayari oh. Ito kasi siya ganyan yan, connected yan dyan ha. So ako kasi nag troubleshoot ako na pa isa-isang linya, kaya pinuputol ko yung mga linya na yan para mahuli natin saan banda yung yung grounded. Ito, kaya yan ito. Ayan, kabit natin to. Ito namang ground, yan namang mga brown na yan is ground din yan. Yan, common ground usually sa sensor yan ng mga ground. Ito naman sa body ground, itong white tsaka black. So ito ang pinagtataka ko. Ayan, wala na tayong mga module ha. So kung karamihan yun magsususpek sa module or sa ECU ang problema. Nag-check na rin tayo ng body control module. Ito, key-on tayo. Binaklas ko yung instrument cluster kasi disturbo din. Tsaka okay lang naman pag wala yung instrument cluster kasi hindi naman to ganito ka high-end na unit. Ayan, naka-key-on tayo. So ito yung ground. Yo, magmasdan nyo lang sa OBD port. Ito, OBD port. Usually ground yung magkatabi sa taas, green at saka yung brown. So pag kinunan ko yung brown, pansinin nyo may voltahe yan eh, around 4 point, ang voltahe niya around 4 point something. Ayan, ground dapat usually kuan yan siya eh, ECU ground. Oh, yan yung pumatakbo ng ground sa ECU. Ayan, sa brown tayo nakakonect. Ayan, brown. Ayan. Nakasi tayong videographer ngayon. Ayan 6 point something, 60. Ayan, nasa ground tayo. Ngayon dito tayo, this is commonly ground to. Ayan napapasukan pa rin ng voltahe positive pa naman ang pumapasok. Ayan, and then itong brown meron din. Ayan teka ha, mahirap kasi mag video ng ayan, ilag nga natin yan. Ayan, ground ito ha, commonly ground ng mga sensor. Ang gagat pa nga pag naidikit ko ang kuan ko sa ground. Ayan, there is something. Ayan
6 point something. Yun din, ground din yan. 6 point, basta malikot yung current niya. Masakit sa ulo to. Masakit sa ulo. Tapos dito tayo, connect natin yan body ground. Sure tayo dyan may body ground. Binaklas natin yung IDU, yung injector driver. Nagbalat tayo dito. So ito confirm ko ito. Grounded tong linya na to. Itong tatlo, sineperate ko na to. Ito. Ayan o. Ground yan eh. Doon yan papasok sa loob. Itong tatlo na ito, meron may active voltage. Tapos ito naman, affected din. Ground din ito. Binuo ko na to. Puro white black. Kasi white black brown talaga yan. Affected din yan. Kahit magkuha tayo ng isa niyan. Kaya sineparate ko na yan. Kasi grounded yan linya na yan. Nakakagulat. Ayan Meron pa rin So dito tayo. Kasi sinabihan ko yung may-ari, yung nagtrabaho nito na umandar ba to dati? Sabi nila umandar daw, pero low power. So ngayon, pati na lahat ng sensor, pinunan na natin lahat ng sensor. Lahat ng may brown, ito dito brown, wala naman dito. Sa ibaba din na sensor, wala naman dito. So dito may brown tayo dito. Ito kinagugulat ko. Which is trigger ito ng relay. Ground trigger yung relay natin, ba't pinapasukan na naman ang voltahe? So binaybay ko doon, binaklas ko lahat ng linya doon, pinutol ko lahat ng linya sa loob. Kumbaga yung lahat ng ground sa loob at saka ground dito siniparate ko. Yung ground sa loob, pag kinat ko yung connection niya galing sa loob papunta dito sa engine. Pag kinat ko yung nasa loob, wala namang, hindi napapasukan ng voltahe. So yung sa labas na kadugtong nung kinat ko, may voltahe. So suspect ko may mga solenoid kasi automatic transmission to. Baka mga solenoid, grounded yung solenoid kasi usually common ko ng solenoid. Meron tayong coil yung solenoid. Pag grounded yung coil niya, siyempre yung kabilang linya is positive and then yung kabila negative. Pag grounded yung coil, mag-ground talaga. So yung mga wire na yan, papunta yan ng transmission, yung grounded na mga linya ng dapat kuan yan siya, body ground, dapat ground yan siya. At saka yung itim puti, dapat body ground yun. So ang nangyari, nung binaybay ko doon sa ilalim, kasi nag-remind ako dito sa nagtrabaho nito. Sabi ko na ibalik nyo lahat ba ng ground. Nung binaybay ko, saan pumasok yung ground nila? Ito. Siniksik nila dito. Kasi masyadong masikip. Ito. Mahirap na trouble to eh. Ito. Hinila ko itong isang malaking linya. Ayan. Body ground yan eh. Tinako brown Yan, so far ngayon, ididikit mo yan sa body. Gaya nito. Kuna natin to. Saan yung kanina yung brown? Ito. Brown trigger relay ito eh. Naluko tayo dito eh. Ayan which is ground trigger relay yan. Meron siyang 4, basta 4 something, laro 4, 5, basta positive volt yan eh. Kasi so ang gagawin ko, ikakabit ko yung ground, nawala yan. Lahat ng linya na nagkakaroon ng grounded, nawala. So usually common cause nyan is kasi naikabit ko yung ground. Ayan, ito mga igan, huli. Ito lang yung ilan. Andar na to. Andar to. Yan lang. Huli. Pag-subscribe lang ng channel natin. Marami pa tayo may tuturo ng mga tutorial paano mag
putingkay ng mga mahirap hanapin na grounded na wire. Ayan. Baklas na natin lahat yan. Dashboard. So far, nahuli na natin ang sakit. Salamat sa guidance. That's all, folks. Much later. Okay. Ito, Fortuner. Yung inayos natin. Ibalik na natin ang dashboard. Ito yung kuan, yung grounded. Yung battery lang kasi na i-convert pa, hindi pa nakakuha ng kuan ng battery nito, yung sa alternator, pero kumakarga naman yan kasi kinonvert nila yan sa kuan. Ayan, key on. Ayun, one click. Wala tayong check engine light, no? Oh my God! Wow! Wala tayong check engine light. Ay, balik na natin lahat. Power na, hindi muna natin ihataw kasi bago overhaul to. Hoy, aso master? Okay. Na-road test na rin to. Basta po ka, di na makaon santro po bisag mutingog no. Di man. Normal man na siya, malihok. Waktwit man gina siya kuhan. Mura magyapon nagwari throttle. Jer, butang mo susi na dire. Jer, susi Jer, dire ni Jer. Oh. Ay re. Yung manas pogi, matiwasan ni ugma tanan. Magalan na natin ang battery. Grabe. Di para makuha ni ugma. Grabe no. Kayo pag Goods na yan. 100% na. Kalau Jer dan Bing. Jer, para ni pogi na matiwasan ni ugma sa mga kulang-kulang sa makina. Gobir. So, isle din mo, ipadagan na mo ni Gobir na mo ni sa. Girakan ito sa bakit. Oh. Ini likod, tuyok ito. Ito sa kasaran ni. Ko, biyahan na to ni. Goods na ni. Oy. Ugma di, pogi ni mo tiwasan ni. Okay no, goods na yan. Iwan na natin yan. So far, goods na yan. Complete tayo dito. That's all, folks.